Ikinatuwa ni Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD Vice Gubernatorial Candidate Diday Co ang patuloy na pag-angat ng kanyang pangalan sa survey ng Social Weather Stations o SWS nitong Mayo 2 hanggang 5. Sa kanyang ipinaabot na mensahe, ipinahayag ni Diday ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta na tiwalang magagampanan niya ng maayos ang pagiging vice-gobernador ng lalawigan. Iginit niyang handa ng albay sa bagong direksyon na tututok sa turismo at trabaho. Ilan sa mga proyekto ng kanyang grupo na naisakatuparan na ay ang pagbubukas ng bagong substation sa Santo Domingo. Bukod pa rito, ay madalawa pang substation na kasalukuyang itinatayo upang tuluyan ang matuldukan ang problema sa brownout at magkaroon ng sapat na supply ng kuryente sa buong lalawigan. Nasimula na rin nila ang pag-aayos ng water system sa Legazpi at ang pagpapatayo ng world-class hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na inaasang magpapalakas sa medical tourism sa lalawigan. Patuloy din na implementasyon ng zero billing policy para sa mga nangangailangang pasyente. Naniniwala si Diday na posible ang isang bagong albay kung saan ang turismo ay nagiging trabaho at ang trabaho ay nagiging daan sa mas maayos na kinabukasan. Nananawagan rin siya sa kanyang mga kapwa-kandidato na pagkatapos ng halalan ay isantabi na ang politika at magtulungan at magkaisa na lamang para sa isang mas maayos, mas makatao at mas makabagong albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Quality projects ang dadarahon.